So let's start para sa ato ang next topic dire sa ato ang Math Modern World na nata sa section 2-3 using Venn diagrams to study set operations. So we have here the following objectives: illustrate set statements involving two sets with Venn diagrams, and illustrate set statements involving three sets with Venn diagrams. Maggamit ta sa De Morgan's law, dayon maggamit ta sa Venn diagram to decide if two sets are equal, then the formula for cardinality of a union of two sets. So again, I will already discuss na atong mga previous meetings na to about how to draw Venn diagrams, okay? And this example, na atay mga following regions para makabalo ka sa pagdetermine, okay, sa ato ang mga elements. So dili ma-confuse ani ha, ang pasabot ra aning region 1, ang shaded part lang ana niya is kato lang set A. Okay? Ang region 3, ang pasabot ra na kay ang shaded area lang niya kanang set B lang. Ang region 2, ibig sabihin common or intersection sa elements ng A at saka B. Okay? Otherwise, kung wala sa set A and B, meaning nasa labas, okay, ang element na to mo nang ang region 4. O mo nang shaded part lang na siya ha. So make sure nga klaro to sa inyo Okay? So diri ang bantayan nato diri is ang sa two sets. So illustrating a statement with a Venn diagram. So first nato nga step is draw a diagram for the sets with the Roman numerals in each region. Okay? Then using those Roman numerals, list the region described by each set. Okay? Then find the set of numerals that corresponds the set given in the set statement and shade the area. Importante jud ning shade the area para ma-determine jud nato asa dapit ang ato ang answer, final answer ato. Okay? So naklaro siya. So next nato diri ang ato ang example kay para makuha ninyo. Okay? Ang example nato kay we have here the Venn diagram illustrate the set A union B complement. So i-click ang ano ha. Wait lang ha. Okay, so diri ta natay complement nga nakita nato diri. So make sure kasabot ani ha. Kay already discussed the terminologies, mga symbols sa union at saka yung complement. Okay? So make sure naka-watch na mo sa previous recorded lecture video para masabtan ninyo ni. Kung wala ka kasabot ani, good luck na lang. So ingon bitaw ako pass mo sa akong mga double time mo mag-watch sa recorded. So diri ta sa step 1, draw a diagram. So automatic na ni. Default na siya pag maghatag gali ko og duha ra ka set, naraman kay nakita nga duha ka set A ug B. So automatic inani na imong diagram. Ang goal lang nimo dira asa dira ang shaded part lang. Okay? Tungod aning mga symbols nato sa union at saka sa complement. Okay? So mo ni siya. Unsaon man ni siya pagsulat ang ato ang universal set nato 1, 2, 3, and 4. Mao man ang atong Roman numeral nato no. Mga elements na sila nga naa diri. Okay? Ang A nato ang element lang niya kay ang 1, di ba? Dayon ang 1 kay mo man nakita nato dira, di ba? Ang B nato 3. She make sure nga naatay ano ha? Braces. Okay? 1 ay kulang di ay. Bisag ako na. Kulang 1 and 2 di ay. So, di ba tingala pod ko. 1 and 2 kay
shaded area nasa loob ng color red na circle. So 1 ug 2. Okay, so mo nang kailangan sabton jud ninyo niha. Ang sabi ang nasa loob ng color blue na circle. So 2 and 3. O kaya kana para klaro ni siya ha. Ayan. Kaya ang A ug B man muna ang intersection ang 2 nga region. So para klaro naara man siya diri. Ayan, ang A ug B. Kay para klaro. Now, the question sa step 3, pangitaon nato ang shaded part ani. So kung moingon kag A union B sa tanawa ha. So sa may answer at nato aning A union B. So meaning ang nasa loob ng set nato or mga elements nga nasa A ug B. Basta dili repeated. So na kay 1, 2 and 3. Basta di magbalik-balik. Dili pwede duha ka 2. Wrong jud na. Okay? Kay as 1 raman na sila. So ang answer 1, 2 and 3. Nakuha. Unya naman tay complement. Pagka-complement nimo meaning yung wala sa tulo. So meaning mo tan-aw jud ka sa universal set. Ano yung wala? That is yung 4. So your final answer ani kay 4. Yung element. Nakuha. So that is your final answer. Nakuha siya. So mo na siya ang pag-understand sa ato ang Venn diagram. Make sure nga shaded. Okay? You can use paint ha. Pwede mo magamit sa Microsoft Word. Okay? Gamit mo internet. Pwede mo gumamit ng mga software. Pwede mo mag-paint sa laptop or sa Microsoft Word. Kung walay laptop, pwede isulat sa papel. Pwede i-drawing, picturean, then i-send sa ako ang model. Dadto i-send ang answer. Na-insert picture dadto. So pag-explore. Okay, kay na yung mga inani mong gawas na jud ni tanan sa inyong exam, quiz, assignment. Okay, manggawas ni tanan. Okay, next na to, how to illustrate a intersection B complement. So again, step 1, mag-drawing sa jud ka. Default na jud ni. Balik-balik na kung ingon ani ha, automatic. Duha ra ka circle kay duha ra man ang imong makita dira nga set. Pag tulo na gali, tulo ka circle. 'Di ba? A, B, C. Kung tulo ka set, tulo na ka circle, 'di ba? Pero duha ra man siya, so duha ra ka circle. Then automatic ito yung mga elements nga nakita natin sa diagram ha. Regions pa lang na ha, example ra ni class. Kay ni mga uban alphabets ang gamiton. Example ra na. Okay? So next nato dire is of course ansino na pud nato. Using the sets in step 2, A intersection B complement. So first, tanaw ka sa B. Unahon na ni mo ang B. Ayo sa ansira ang intersection nila. Kay basi pag intersect kay 2 day ang answer dili na mao. Okay, unaha sa B complement. Diri ka tanaw. Ano yung B complement ani? So ibig sabihin yung wala. Yung wala sa 2 and 3. Sumutanaw ka sa universal set nimo. Tanaw kag universal set. Ano yung wala? So wala nilabot ang 2 at saka ang 3 na sayo pra ni. Okay? So ang answer ana 1 and 4. Then close braces separated by a comma dapat. So mo na makakita kag 1 and 4 sa B complement nimo. Nakuha siya. Unya, naman tay intersection, ano yung A? Diri ka tan-aw sa A. Okay? Diri man kamo tan-aw sa A, kani and kani. Ano yung magkapareha? That is yung 1. Diba? So your final answer here is A intersection B complement is 1. Moto siya ang answer. Okay? So kaya ra na ha. Kay dili man kini siya lisod. Sabda lang jud ang pag-answer lang ani. Okay? So mo ni siya ang answer, of course, you have to draw also
and put a shade. I-shade jud nimo asa ang final answer ana. So mo ni siya ang final answer. Yung A intersection, B complement. Okay? So next na to, mo na ni siya ang challenge. Ang 3 sets. Okay? So example raning mga region ha kay basin magbutang mo ani sa inyong exam na makuyawan na jud ko sa inyo. So again example raning mga Roman numerals ha, magdepende man na sa example. No, kay basin masobraan og tuon nya inani niyo i-drawing sa exam nakasulay kog inani nga estudyante. So example ra na ha kanang mga region gibutang ra na siya para mailhan nato. Okay? So tulo ang sets. So meaning natay A, B and C. Okay? So ang A meaning mo ni siya ang shaded part lang, walay labot ang intersection. Ang 2 ibig sabihin ang shaded part lang ana niya ang intersection sa A and B. Walay labot ang C. Okay? Shaded part naman para sa B, yung number 3 na Roman numeral is yung sa B lang, walang intersection. Ibig sabihin ng 4, ang intersection ng A at saka C. Yun lang. Okay? Ang 5, ibig sabihin intersection ng 3. Ito lang yung part niya. Okay? Intersection ng 3 sets. Ang 6, Roman numeral na 6, ang intersection ng B and C. Walay labot ang A. Intersection naman, ay wala din intersection. Ang C lang, ang Roman numeral 7, ang C lang na part. Walay labot ang intersection. Mo na ilang mga shaded part. And otherwise, yung wala sa 3 na shaded part is yung 8, Roman numeral. Okay, dapat na mo inani nga symbol ha, na A, B, and C at saka universal set. Importante jud na siya class pag mag-drawing mo og universal set Venn diagram. Kay pag walay A, B, C at saka union, wrong jud na. Minus points mo sa kuha. So critical jud ng mga inanaha. So kailangan kabalo mag-drawing sa Venn diagram. So practice na jud mo ani ha. Dili ni siya madala og tanaw-tanaw lang o maghigda mo sa ako ang online class, no? Okay, di ba ta kabalo kung naminaw or dili? Okay? So again, tanawan nato ang example. So sa example nato, ako lang ano explain na nako ning region 1 to 8, na explain na nako. So direta sa example, diretso na ta. Venn diagram to illustrate the set. So kung pag makita kag tatlong set, automatic tatlong circle. Iklaro na siya ha kay mga sa una na ako nga math modern world ng mga students kay tulo na gali ka set, duha ka circle ako nakita. Wala kay score, wrong jud tanan. As in zero imong score ana. So medyo critical jud kog mga inana. So kailangan sakto ang pagka-analyze. Pag tatlo gali ka set, tatlong circle. Pag dalawa lang yung set, dalawang circle lang. So itugma pod. No, kay sayang kayo. Sayang ra ba kay ning prelim nato nya. Na overwhelmed kay abi nagsayon running set, di ba? Nabay mga inana sayon running set. Unya kay malimtan di ang mga labels. Di ba? So kailangan klaro sa ako Okay? So again, your goal here is i-shade mo siya saan to. A intersection B, intersection C, complement. So ang tips ko lang, unaha sa jud ang na parenthesis. Unaha sa jud ni. Ang B, intersection C. So of course, isulat sa nimo ang tanan. Ang universal set 1, 2, 3 hantod 8. Nakuha. 4, 5, 6, 7, 8 ganun. Okay? Make sure separated by a comma dayon braces. Pair of braces. Dapat ganyan pagkasulat. Okay? Kay basin ba na wala na pod nga comma dire, bahalag nindot kay imong pagkasulat or kung makita na ako nga kulang og comma, wrong jud na. Minus points.
lang sa kuha. So make sure klaro sa kuha na part ha nga dapat may kama. So next na to ang A. Ano yung nasa loob ng A? Ano yung nasa Roman numerals sa loob ng red circle na to? So 1, 2, 4 at saka 5. 'Di ba? Dayon ang B naman, ano yung nasa B? Set B na to, ano yung mga Roman numerals nga nasa loob ng blue circle na to? 2, 5, 3. Pwede ra magkarambol ha, natin si Sari nga naka-arrange. Dili man na mag-matter kung nakarambol siya or naka-jumble, okay ra na sa kuha nga part. Okay? And ang sa C, di na ko na isulat ha. Ang sa C, 7, 6, 4, and 5. Okay? Basta kabalo lang magsulat separated by a comma and pair of braces. Okay? So, inani siya actually. Ko lang gisulat ganina, mura man gyapon, butang naman gyapon diri. So, mo ni siya ang sakto. You have to list all the elements. Okay? Or regions. Okay, para identify nato asad dira ang shaded part. So, next nato is isolve na nato using the B intersection C. B intersection C sa ka. Kay mo man ang nay parenthesis mo man yung unahon. So ano yung magkapareha sa B at saka C? That is 5 and 6. 'Di ba? 5 and 6. Mao na siya. Next nato dire ang complement. Ang complement. So ano inaniman ang answer sa complement kasi yung wala sa 5 and 6. So meaning, tanaw jud kasi universal set. Mura man akong tip sa inyo ha, pag mag-complement gali, ang B intersection C, pag i-complement nimo, tanaw ka sa universal. Ano yung wala? So tanggal na yung 5 and 6. So yung naiwan, 1, excuse, 1, 2, 3, 4, 7, 8. Okay? So mo ni siyang ang iyang complement. Wala pa tanahuman, next na to is ang intersection pa sa A. So meaning kani tanaw ni mo diri. Asa dira ang magkapareha og element. Okay? So natay 1, 2, 4. Di ba kay na may 1, 2, 4 din dire. So ano imong answer? 1, 2, and 4. That's the final answer. Okay? So klaro na siya ha. So ang ato ang shaded area klarohon pod nimo 1, 2, and 4 butangan inanan nimo. So mo nang mas maayo nga mogamit mog paint or kanang mga color. Pwede pod Microsoft Word pag i-drawing lang sa papel. Make sure klaro pod class ha kung isulat ra gali sa papel dili ka afford og laptop. Pwede isulat sa papel, i-drawing pod og tarongan pod din yung drawing. No, kanang klaro ba dili pod nga halap pod kay or bati kay pagka-drawing or ang circle kay murag na oblong na so tarongon pod ninyo kung gusto niyo perfect sa kuha. Okay? So mas maayo tarongon pagka picture dili pod blur nindot gali pagka-drawing nya pag picture kay blur pa jud kay insert picture na lang pwede gali ka mag-insert picture send sa Moodle pwede kayo na naaray insert picture didto once i-click na nimo ang exercise, assignment, quiz, exam. Pag mag-time pressure na, makita rang insert picture dito. Okay? Next. Another example here, we illustrate by the Venn diagram. Your question here is, ano, unsa ni siyang shaded part? Unsa na siya pagsulat into a set? O mo na siyang pabaliktad. Pabaliktad na siya. Di ba ganina kay kita pa'y mangita og shaded part. Asa siya nga ang final answer sa Venn diagram. Karon pabaliktad na shaded part dire sa Venn diagram and ano yung set niya. No? So next na to, so of course isolve na to ni. No? So kung tanawan nimo dire, the shaded portion is completely inside the circle sa B. So it definitely the subset of B.
So, pero wala siya ilabot ang A at saka C. 'Di ba? Kay B raman ang na-shaded part. No? So, we could use this, the set difference. Kisa pa naka-remember pag set difference, kani nga part, ay, kani siya. So, kung imo ning i-union ang A at saka C, sa gaya ng A union C, balik. 'Di ba pag A union C, kani siya. Ang red circle at saka ang green circle, mo na ang A union C. Actually, unya kay nag set difference man ka, ang ibig sabihin ng set difference, walay labot ang A union C. Atong klaruhon na A union C. So kani nga part class kay medyo challenge ni siya kay critical thinking ni. Wala ni formula, no? So kani nga part medyo challenge. So kailangan sabton jud ninyo ang diagram and also yung mga definitions nato sa set operations, no? Kay kung dili ka, ay wait lang. So again, akong isulat, tingala pod ko. Union di ay. Union C. Ayan. A union C di ay na siya. So, to make sure klaro na siya ha. A union C then set difference nimo. So ang mabilin ang B na lang. Okay? So muna challenge din na siya kay critical thinking maningin na nga nahitabo. Wala ni siya formula. So kailangan sabton jud nimo ang situation ana nga diagram. Okay? But also there are so many ways to answer that, but you can also answer like this. A union C complement then intersection sa B. Pwede na, no? Daming options sa final answer ana. Not necessary kanilang imong answer. Daghan pod, no? Next nato diri ang ginatawag na De Morgan's Law. So make sure nga naamoy paper and pen or notebook sa Math Modern World ha, kay basin igor mo nagtanaw diri sa akong klase, naghigda, nagkaon, or basin naglaba mo diha or niadtog school, naglakaw-lakaw. Kung ako sa inyo, palit mog notebook ha sa Math Modern World kay daghan kay mga formulas diri, mga important definitions, no? Di na madalag cellphone nga, i-save lang na ako ning PowerPoint ni sir, di na madala. Kay mag-scroll pa ka, pangitaon pa nimong formula, so mahasol pa ka. So, ang ako ang advice lang is write all the formula sa imong notebook. Okay? So, natay formula para sa ato ang De Morgan's Law. A union B complement is just equal to A intersection, ay A complement intersection B complement, then napotay A intersection B complement, A complement union B complement. So, mo na siya ang ato ang formula. Okay? Kay kung tanawon nimo kung i-complement man good nimo ni mahimo siyang intersection and parang imo siyang gi-distribute ang complement diri. The same goes sa intersection pagka-complement ana na bali. Nahimo na siyang union. Okay? So example. Example na ata yung mga words o dili ni siya region ha. Okay. Matingala na dayon mo lahi-lahi mga elements. So, magdepende man gud na sa example. Usay ang elements kay Roman numerals, pwede words, pwede numbers, letters, pwede Greek letters, depende usa ang element. Okay? Basta ang set capital letters jud na. Okay, dili pwede small letters. Nagbalik-balik kog discuss ani ha, na-discuss na nako na sa first topic. Ang mga sets capital letters jud na. Kay pag small letter -1 jud na. Okay? So anyway, mo ni siya ang ato ang union. Okay, sabta ni ha. Atitam, Bull Run, Gettysburg, Shiloh, Fredericksburg, Cold Harbor, and Chancellorsville. So natay set A, set B. Question. Dalawa yung hanapin, natay A union B complement and A complement intersection B complement.
And then observe these two sets. So sa may answer ani. So again, pag makakita mo inani nga problem sa set, unaha jud ang iya ang parenthesis ay ha ka mag-complement. Dire, unahon nimo ang complement. Ay ha ka mag-intersection. Inana siya kay wala may parenthesis, so unahon nimo yang complement. Di ba? So dire naatay parenthesis unahon nato ni A union B. So sa A union B, unsa man ay A union B? Ano yung gagawin natin? Kopyahon nato tanan ang mga elements. Basta dila magbalik-balik. Okay? So naatay kani, kopyahon lang sa nato, no? Wrong spelling wrong pa jud ni siya ha. Kung maghihatag og inani nga problem. Napos kani dayon make sure nga naatay kama ha kay common ra ba jud ni siya sa mga malimtan sa mga students, no? Ma wrong -1 jud na kay malimtan, no? And tanan kopyahon kay union man ni. Kani kopyahon kani Gettysburg Shiloh. Kani na naman Gettysburg dire na naman no need to write, bawal ang double pagkasulat, you write that as one. Kani Fredericksburg and Cold Harbor. Okay? So inana siya dapat ang pagkasulat sa A union B. So anyway, na naman na siya sa next slide, no need na ko mag-effort. Okay? Mag-effort lagi ko pero nalagi diri ang answer. Klaro naman. Ayan. Pagka complement nimo, ano nga yung sinabi ko kanina, pag mag-complement ka, automatic tanaw ka sa universal. Ano yung wala? 'Di ba? Kanina naman na may Bull Run, Gettysburg, Shiloh na naman, no? Fredericksburg na Cold Harbor. O na ang nabilin kani Chancellorsville ang wala. So mo na imong complement. A union B complement Chancellorsville. Make sure na pair braces ha. Kay element manggod na. Okay, kay common jud nang sa mga students nga dili magbutang og braces. Na overwhelmed ko sayon ra. Pero tingala wala perfect, di ba? Sayang. So kailangan double ano tawag ana? Careful mo, focus, no? Duhaw-duhaw ni mo pag review. Ayan, kay para dili ka kay basi pag submit nimo sa Moodle, remember na dayon kang, hala sir, nalimot ko og butang og parenthesis og comma. Pwede pa ba mag-take? Wala na. No, pag submit na gali touch move na jud na. So mo nang double check. Amo na akong term. So next nato dire natay A complement and B complement. So mo ni siyang answer nato sa A complement and B complement. Then pagka intersection nimo, the answer is Chancellorsville. So actually they are equal naman. Klaro man ang answer kay they should be equal because of De Morgan's law. Ato lang ni siyang gi-verify lang. Okay? Nga equal sila. Make sure they have the same answer. Okay? Tungod lang na siya sa De Morgan's law. No? So, ang answer Chancellorsville. So, no, next na to dire nga example is to find the same problem. Ang tao na to A intersection B complement A complement union B complement. Make sure the same sila answer kay De Morgan's law ramanggod ang gigamit nga kani nga formula, no? So first nato dire is intersection. Nasa ni A intersection B. Sa A intersection B, syempre, ako lang balik na lang ko. Kani dire ko tan-aw. A intersection B.
Tarungon na tong B. So, asa man dira ang magkapareha? O kani, di ba? Gettysburg and Shiloh. Di na ako isulat di ay klaro naman di ay. So, ako lang ipakita lang sa inyo no? Tarungon lang nato sulat. Kani ang answer, nara. Di ba? Gettysburg and Shiloh, then pagka complement nimo yung wala. Okay, sa universal set katanaw, dapat walay Gettysburg at saka Shiloh. So, mo ni ang ibutang nato. Okay? Klaro ni siya ang ato ang complement. Okay? So, mo ni siyang answer. Next naman, another problem. Pangitaon nato ang A complement and B complement. So, kung tanawan nimo ang A complement na ni answer, so make sure ano ni siya ha, klaro na sa inyo ni ha, giyon sa ni pagkuha ang complement sa A at saka sa B. Kay giyon sa rana, gitan-aw na sa universal set kung ano yung wala sa set A. Then pagkahuman imo siyang i-union. Pagka union, ma-compare na dahil nimo siya diri. Ma-compare na nimo siya diri. No? Na parehara sila. They are equal. 'Di ba? So mo na siya ang ginatawag na De Morgan's law. Okay? So diri, how about for Venn diagram? Nga i-prove na tong De Morgan's law. So diri pag drawing nato, magbuhat sa tag region, region 1, 2, 3, 4, duha ra ka circle ha. Kay duha ra ka set. So ang answer ani pagka drawing A union B, nya pagka complement ana wala sa A ug B. Wala sa circle red and blue. So ang shaded part lang ani is nasa labas. Okay? Region 4 ang nakuha ato. Pag-abot dayon sa kani A complement intersection B complement, the same pa rin ang shaded part ana. So ayoy complicate ang life. Pag De Morgan's law mo nagaling may formula para makita nimo na equal lang sila. So pagka shaded part lang dayon nimo, the same gyapon nasa region 4. Okay? So next nato diri. Next nato ang another example na pud ta. Make sure klaro niya kay na-mention ako is ang guide lang ninyo is gamiton ang De Morgan's law. No? Decide if the two sets are equal by using Venn diagram. Another na sad. No? Kung mapansin nimo, duha ka buok atong buhatan og Venn diagram. Unya, pila man ni ka box sets? Tatlo. A, B, and C, di ba? So, ibig sabihin, tatlong circle ang buhaton nimo. So, first nato dire ang kani. Kani sa ang unaha, A, union B, intersection C. Okay? So, asa dira ang shaded part ana. So, kuha sa ning A, union B, ang iya ang parenthesis. Kana sa jud ang unahon. No? So, pagkasulat nimo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unya, sa may C nato, di ba ang C kay sa man ang C? 1, 5, 6, and 7. Di ba? Unsa man ang iya ang intersection. Di ba intersection sa man natay 4, 5, and 6. Kay na may 4, 5, 6 din sa set C. So your answer is kani 4, 5, 6. So you have to shade the 4, 5, 6 na region. Nakuha. So mo na siya ang answer. Kaya ra jud kay na ninyo no kung maghatag og inani nga set then i-shade na ninyo. Dali ra no. Ang lisod maghatag og diagram then mahibaw
dapat kabalo mo unsa ni pagkuha. So critical thinking, analyzation jud na, pagbaliktad ba kung pasabot. Maghatag og shaded part nga Venn diagram, then hibaw-an ninyo sa iyang forma sa iyang set. Diba? Medyo challenge. How about this one? Naatay A intersection C union B intersection C. So actually they are the same. They are equal, no? Kay kung imo siyang i-solve, di na ko explain further ha. Pag i-solve nimo siya, the same gyapon ang iyang shaded part of region niya. Okay? Tungod kay kung tanawon man nimo diri, equal day ni sila. Okay? Muna imong ipakita equal. Kaya actually ang gibuhat lang ani gi-distribute lang ang C ay wait lang. Distribute lang ning intersection C diri. So mahimo na siya A intersection C dayon outside parenthesis na kay gi-separate na sa union. The intersection C distribute nimo siya dira B intersection C na dayon. So gi-distribute ra na. So next nato another example for cardinality of a union. Medyo dali ra ni siya. Kaya nga naman, kung naka-remember pa mo sa definition ng cardinality, you just have to count the number of elements. Yun lang. No, ayo i-complicate ang life. No, dali ra ng cardinality. Kung naka-watch mo sa recorded lecture video na to last time, no. So diri na atay the following sets and find the cardinality of A, B, A intersection B, and A union B. And then use the result to develop a formula for the cardinality of a union. So naatay example ni ha na gihatag na ni given na. So naatay 1 to 9 then 6 to 12. So sa man ang cardinality, inani pagsulod sa cardinality ha, cardinality of A, cardinality of B. So ano yung cardinality of A? Ibig sabihin, you just have to count the number of elements. So 1, 2, ayaw tanawang pagiging number ha, ang elements. So 9 ang answer. I-count ang number of elements. Diri sa B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, the answer 7. Okay? Ayaw tanawang pagiging number. Tanawa, pila ka book elements. Kay porket 1 to 9 jud ni 9 ang answer niyo. Kani dili man na number nga 1 to 9, di ba? I-count na ko pila ka book. So there are 7. Ang cardinality sa B. How about wala pa ka na human, napakay pangitaon pa. A union B and intersection pod niya. So next nato diri ibutang siya sa Venn diagram. Okay? Kay para klaro sa imua. Okay? Kay kabalo naman ta sa cardinality sa A ug sa B, ang intersection og union na sad. So better you put that into a Venn diagram para ma-visualize nimo siya. And then next is yung cardinalities dayon. So kanina ang gipangitaan ni union. O unahan na sa tatong intersection. A intersection B, cardinality ana is pila man 1, 2, 3, 4. You're just right 4. Tapos, yun na, perfect na kaana. Basta tarungan lang pagabot ang ha, small n, dahil butang ang parenthesis. Mo na ang symbol ba sa cardinality. And how about union? Ang union, i-count ni mo tanan ang nasa loob ng A and B. Wait lang. I-count ni mo tanan ang nasa loob ng circle na red and blue. O, i-count tanan. Dali ra kayo. No? Mas dali man gud pag i-drawing nimo siya sa Venn diagram para ma-visualize nimo. Mao na siya ang purpose sa Venn diagram, no? For union, i-count nimo tanan. So, klaro naman ang answer. 12. Kay kung i-count nimo tanan, 12 ang gihapon, no? So, mo na imong answer. 12, 4, 7, and 9. Di ba dali ra? So, tungod ana, dayon tay i-follow na formula para sa
cardinality. You just have to subtract the number of elements in the intersection given the formula. So naatay formula nga makita dire para sa cardinality of A union B. So kung makita nimo ang cardinality A union B, di ba? Cardinality of A plus cardinality of B minus cardinality of A intersection B. So again, take note of this formula ha, kay gamiton nato na siya. So anyway, mo na ni siya kung pasabot. Okay? Cardinality of a union. Pwede po din siya i-derive, pwede po din siya i-manipulate in case, example, kaniyang gipangita. O di ibalhin nimo ni didto, di ba? Or para siyang solve for x, di ba? Ibalhin ni siya, mahimo siyang negative n of a, depende man gud na kung si missing. Di ba? So pwede nimo siya i-manipulate or i-derive depende sa problem. Okay, pwede mo siya ibalhin. So negative ang cardinal of a, depende na siya sa problem ha. So na-gets akong pasabot, mo na siya ang formula. Okay, ginagamit po na siya para sa mga word problems, no? Gamit kay na siya. So ibig sabihin, ano ba yung Venn diagram ani? Kung i-drawing nimo siya sa Venn diagram, ang pasabot lang ana niya kay walay labot ang kung imo siyang i-drawing sa Venn diagram. Tarungon na tong circle, ayan. Basta naka U kani ang B then kani ang A. 'Di ba? Ingon siya na ay cardinality of A then B pero walay labot intersection. So ang shaded part lang na niya is kanilang. Walay labot ang intersection. Okay? Kay minus man ni. Set difference niya. Kung maka-remember pa mo. So mo na siya ang shaded part lang. No? So example for word problem para sa cardinality of a union, a survey of 100 randomly selected freshmen walking across campus. It turns out that 42 are taking a math class, 51 taking English class, and 12 are taking both. How many students are taking either a math class or English class? So, kani ang challenge. Kailangan kasabot og English. No? Kaya kung di kasabot og English, saan lang pag-answer word problem sa math. Lisod jud ka. No? So, mo na ang challenge. Pero, since na naman tayo idea, isa lang naman yung formula na gamiton nato. Katorang cardinality of union, of course. Diba? So, ingon siya diri 100. So, muna siya ang total. Diba? Sa ato ang freshman nato. 51 nag-take English. So, you can use this English as set E. Pwede na niyo gamiton na. Set E as English. No? Kay para dali ra sa imo nga distinguish ang iyang label. Pwede pod set M. Na yung mga inani ha sa exam, pwede ko magbuot sa pagpangalan sa set. Katong ABC, depende man gud sa problem. Niingon biya ko. Kay base pag-abot sa exam, kay ma-shock na lang dahil mo, lahi-lahi ang mga label. Lahi-lahi, di dali manggawas, lahi daw ng gawas sa discuss. So, depende na sa problem na ha, kay mo manang makita sa example, no? Depende po na sa exam kung sa label nga gamiton. So, dali ra kay siya actually. No? Kay kung tanawan man nimo ang math class nato, no? Pwede po nimo siyang buhaton as A o B. Pwede inana. Basta iklaro lang nimo sa ako kisa si A, no? Pwede po inana. Set A nimo, pwede po set A as math. Pwede ra. Butangan ni mag-label. Ikaw ay bahala. No? Set B. Kay sa exam, di na ba ako maghatag og pangalan sa set? Kamo jud ang magpangalan sa inyong set. So, critical thinking gyapon, sabta jud ang problem. Kay word problem na ko ihatag ani. Nahat gyapon tay word problem diri ha sa sets. So, sabta jud ni.
Kay basin pag-abot sa exam kay pag na muhatag og word problem kay submit na lang kay way ka answer. So sayang. Okay? Pwede niyo pangalan na ng label A ug B. Para klaro na ako kinsa si A at saka si B. Okay? So next nato dire of course sabtag pud ninyo pangitaon manggod nato ang cardinality A union B. Okay? So ang B ingon siya 51 ang nagkuha sa English, 'di ba? And 42 ang nagkuha sa math. And then ingon siya taking both kay 12. 12 ang nagkuha sa English ug math, 'di ba? 12. So, nanakay gamiton nga formula, 'di ba? So using this formula, so yan itabo, it's just 42 plus 51 minus 12. So the answer is 81. So 81 ang answer nimo para sa cardinality of A union B. Nakuha. Inatora, you just have to show your solution ha. Pag abot dayon sa tuang exam, assignment, and quiz, make sure na complete ta. Complete solution ha kung gusto, dili pwede nga shortcut ra inyong ihatag sa ako